Marcel Ocpenia. Kayo po pamalaan nato ng minuto, pasusundan nato nato ang
iyo. Bono, pasukan na ako nato, inuupro para minuto.
yan ang hindi. Tungod bangkod han kapati dari obligasyon yan na okay, so ipapasabot naman ano, nga itong maruya kung ipagsayaw na minulo, magpalista na rin dito tagalamisan.
Sige, sunod-sunod na naman ini, yan na, pasunod na masayaw, usag hapon na magpapanaod din ang barangay.
Salamat po ng barangay o Larinyo Bulago o sa mga tuloy-tuloy kapares na magbisita ng BC Bulago. Okay!
Okay mga kasangkayan, binabalik ko lang ito maruyan para magsayawin ang lolo. Alayon, approach na kamo dito taga-lamisa para patagan kamo yung tsansa na makapagpakita na ipamalod pinaagi yung pagsayaw in aming lolo.
Madam Lolita Liambao Isiha. Okay, ano pa ay masunod na masayaw ng lolo? Waray pa.
Binabalik ko ang ipinadalaman ang kinasingkasing na pagpasalamat ng aton mga sponsor para hindi natin whisper na itinaan mga kapuhan ni Ma'am Inday at Sir Victor Magica.
kasunod pagsayawan. Binabalik na mo ang among pinasiklase ng mahusay na